So what's up madlang people? So for today's vlog, tayo pa ay magkakaroon ng bigla ang ride. Punta daw kami ng San Fabian. So, meeting place 7-Eleven Cultural, Urdaneta City. Pagdating ko sa meeting place namin sa 7-Eleven ay wala sila. Kaya nag-decide akong hanapin sila at na-message nila ako na sila ay nasa lagpas na ng Urdaneta Cemetery. Kaya pupuntahan ko ngayon sila. Let's go. Dito na sila. What's up? Ayan. So shout out kay Sir Aldwin, Moises and Ron. Let's go. Nahuli na naman ako mga lord. Go, go, go. Yes sir. Ang bibilis nila. Grabe kayo ah. Nauna na sila? Okay. Ah? Naiwan ka? Naiwan din ako. Tara. Ano? 1. Chill ride, grabe ah. Lodi! Lodi, bilis nyo! Oh, go, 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 go! Dugug! Sa idol oh! Dugug! Nakaka-burshoot! Oh! So we are here at Dagupan, dulo na po ng Dagupan, and this is Boracay of the North. Okay, Boracay of the North. Welcome sa Boracay. Tara. What's up guys, nandito tayo ngayon sa Boracay, Pugaro Beach. Ayun o, dito tayo. So napakaganda dito at very scenting talaga yung atmosphere. Napakaganda ng ambience. Gilid lang tayo ng kuhan actually. Yun pala yung idol ko, yun pala yung nakaputi. Kamangki! Kamangki! Okay, so pasok tayo dito sa kuan. Actually, papasok tayo dito sa kuan sa Boracay. And so andun yung kanilang kuan, beach cafe. Doon tayo mag-order ng mga pagkain ninyo. So dito rin yung mga kuan, yung mga seats nila. Napakaganda, recyclable pero hindi halatang kuan. Social pa rin. Lakas makasin. So meron din sila dito. Kung gusto mong mag-overnight, meron din sila dito. Sukin natin.
So yan, ito available naman yung kanilang no? Yung kanilang cottage na ito. Isa lang ata ito sa kanila. Ayan. So mapapansin nyo, napakaganda, napakasenti. Talagang nakaka-relax yung atmosphere dito sa loob.